Hi Katrobals! Mark Andre here and welcome back again to my YouTube channel. So napapansin nyo, nagpapukis na. Ayan. Ibang word yon o ibang salita dahil yan ang Ilocano. Ang Tagalog ng nagpapukis na is nagpagupit ako. In Ilocano, they call nagpapukis na. So ayan. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-Ilocano in a simple way. Without further ado, let's get started. Siyempre, una tayo dito, hinahawakan ko. Ang Tagalog nito is buhok. But in Ilocano, we call buok. Yan. Ito naman, in Ilocano, kilay. But in Ilocano, we call kiday. Ito naman, in Tagalog, ilong. But in Ilocano, we call agung. Ito naman. The part nito. Ito. In Tagalog, they call bibig. But in Ilocano, we call bibig. Bibig. Ngiwat. Ito naman. Ito. In Tagalog, they call damit. But in Ilocano, we call badu. So, ito naman, itong pabango na to. In Tagalog, they call pabango. But in Ilocano, we call bangbanglu. At ito naman, char. In Tagalog, they call gunting. But in Ilocano, we call gutong. Yan. Ito naman, in Tagalog, they call pulbo. But in Ilocano, we call pulbos. Yan. And ito naman, oh my God. In Tagalog, they call salamin. But in Ilocano, we call sarming. And ito naman, itong kamay, in Tagalog, they call kamay. But in Ilocano, we call ima. And ito naman, to paa. But in Ilocano, we call saka. Ito naman, itong laman na itong bote na to, or bottle. In Tagalog, they call tubig. But in Ilocano, we call danum. Danuma, as in danum. Ito naman, yan. Ilaw yan ha, ilaw. Ilaw. But in Ilocano, we call silaw. Silaw ha, silaw. And, andito ako sa labas para may magpakita sa inyo. Ito naman, in Tagalog, palanem. But in Ilocano, we call mula. Yan. And, ito naman, yan. In Tagalog, they call pinto. But in Ilocano, we call ridaw. And, ito naman. Kita nyo yan. Nakikita nyo yan. Char. In Tagalog, they call walis. But in Ilocano, we call sagad. And ito naman, yan. In Tagalog, they call pamunas. But in Ilocano, we call punas. Agpunas ka na tabutog mo. Ganun. Anyway, ito pala. In Tagalog, they call tenga. But in Ilocano, we call lapayag. Ito naman, in Tagalog, they call leeg. But in Ilocano, we call tangud. And, ito naman, yan. In Tagalog, they call unan. But in Ilocano, we call pungan. And, ito naman, yan. In Tagalog, they call upuan. But in Ilocano, we call
tugaw. And next naman tayo sa mga salita. So, in Tagalog, sino ka? But in Ilocano, we call, sino ata? Ganyan. And, anong pangalan mo? Yan, ganun. Di ba Tagalog yon? But in Ilocano, ninagan mo. Ganon. Ninagan mo. And sa Tagalog, parang may mga word na ganon. Diba? But in Ilocano, we call kasjay. Ganon. And may mga part naman na parang napapagod na ako. Ganon. But in Ilocano, we call makabannog. Nabannog na kun. Ganon. And mag-recap tayo. Ano ang Ilocano ng damit? Mali. Badu. And ano ang Ilocano ng salamin? Correct. Sarming. And ano ang Ilocano ng gunteng? Correct ka na naman dyan. Guteng. And that's it for today's video. At pag nagustuhan mo, like, comment, and share this video. At pag bago ka lang sa aking YouTube channel,